Ayan mga kasinag, natapos na pong palitadahan. Mga kasinag, magandang hapon. Ngayon pala mga kasinag, update muna po. Ayan. Ayan, binabanatan na ni Boss Charlie. Kung mapapansin nyo mga kasinag, okay na doon, sa area na yon. Tapos dyan, yan na lang, pataas na yan. Yan na lang mga kasinag yung titirahin namin. At siya nga pala mga kasinag, nagpapasalamat po pala ako sa nagpadala kay Mrs. Kahapon. Nagpadala siya ng 10K para dito mga kasinag sa hamba. Sa hamba at sa pinto natin. Kaya salamat po. Baka sa susunod na araw, mga 3 araw makalipas or ika-4, dumating na yung hamba at pinto na pinagawa natin mga kasinag. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami sa nag-sponsor at sa mga dati pang mga tumulong para sa amin. Salamat po ng marami. Ang pinagawan ko lang mga kasinag ng hamba at pinto, ito po sa backdoor na yan. Tapos itong sa kwarto, hamba lang muna ang pinagawa ko dyan, hamba. Tapos sa main door, hamba at pinto. Bali, dalawa lang po muna ang may pinto. Itong kwarto, hindi ko muna pinagawa ng pinto. Hamba lang muna mga kasinag ang pinagawa ko dyan. At sa susunod na lang, ang mahalaga mga kasinag, malagyan na yan para okay na, para maayos na po yan. At siya nga pala mga kasinag, yung kalabasa pala na tanim ni Mrs. nung nakaraan, tingnan natin ha. Kasi marami nagko-comment na may dahon siya sa puwitan. Tingnan natin mga kasinag. Ipakita ko ulit sa inyo. Ito kasing isa, yung bunga, inalis ko yung dahon niya. May dahon ito, inalis ko lang. Ito. Meron ito nung nakaraan mga kasinag, ano. Meron to, inalis ko lang. Tapos itong isa, meron talaga. Ayan o, kung mapansin nyo o. Ayan o, may dahon siya o. Sa mismong puwit siya ng kalabasa o. Ayan o, nakita nyo yan. Ito yung bulaklak mga kasinag. O, yan po yung bulaklak. O, ito siya mga kasinag o. Diba? Nakadikit pa yung isang dahon. Buhay na buhay mga kasinag o. Dahon po siya. Kala ko lang nakaraan, pitsay lang ito na tumubo dito. Hindi at dahon talaga siya oh. Yan, nakita nyo? Kahit ako mga kasinag, nagtataka rin kung bakit may dahon nga yung kalabasa na yan sa puwit. Kakaiba nga naman. Baka may ginto sa loob yan. Baka ginto yung buto. Ano? Ay, pakita mangga. Hinog yan, hinog. Mamaya na. Ito pa rin yung kinawit ko na niyog oh. Hindi pa rin namin nakukupra mga kasinag. Kasi nga po may ginagawa pa kami dito. Kaya hindi ko pa ginagalaw yan. Tapusin muna namin yung trabaho dito mga kasinag. Di ba sa vlog ko nung nakaraan mga kasinag, ang pinakita ko sa inyo ito lang. Di ba dito kami nagtapos. Okay na ito mga kasinag oh. Yan. Yan oh. Okay na siya. Ito na lang matapos na. Tapos dito, yan. Ito sa huli na lang ito. Kasi nga pag dumating yung hamba, baka magtiktik pa kami itong mga kasinag. Kasi maliit nga yung pinto. Babawasan pa namin yan. Kaya sa huli lang namin yan pipinisin, papalitadahan. Maraming salamat po sa tulong nyo. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko na mapapagawa ulit yung bahay na ito. Matagal kung bago mapagawa ito. Kaya nagpapasalamat po ako sa lahat ng nag-sponsor. Bira ka naman.
Sarap ng tulog ni Pitoy yun. Chik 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 chik. Chik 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 chik. Chik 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 chik. Ay. Gaano kayo dyan? Papa, pwede forever and Coke. Ha? Coke. Kukuku sa iyo. Magsabi ko kay mama mo. Hindi eh. Alin? Sabi mo sa mga tawag akong Coke. Kaya na? Tawag mga ni kong Coke. Bibi ko na. Basag-basag ka na ng mangga. Kung ano pagprakain mo, maku ka pa. Basaktan ka na dyan, bibi ko. Kasi na, nanang hilog. Ano si tita? Ano nga hen? Ano bibilhin mo? Oh, yan. Kaya patigas-tigasan na niya. Ayan. Kasi yung pinto na yung makasinag, ipapantay ko lang po yan. Hindi ko napapalagyan ng hambayan. Gayan lang yan. Pantay lang yung makasinag. Pag ganyan, kabilaan. Pantay lang siya. Ayan mga kasinag, okay na. Ayan mamaya kikinisin na lang yan. Tapos ngayon kinakantuhan na lang namin yung mga bintana. Tapos yun naman yung pintuan. Yan, naayos na niya. Okay. Hi. Tapos doon. Nag-aano ka dito sa loob, ha? Nag-aano ka dito sa loob, ha? Nag-aano ka dito. Ang bilisat ako. Ayun na. Yun. Ayun mga kasinag, natapos na pong palitadahan. Ito na lang ang hindi naabot. Itong bintana na ito, hindi na namin nakantuhan. Sa susunod na araw na yan. Pero ang palitada mga kasinag, tapos na. Ayan si Boss Charlie, yan, nagre-repair ng kinilas. Pagtapos mga kasinag niya magpalitada, yan nasira din yung kanyang kinilas. Tiyatalian na lang ng nylon. Putol. Naputol. Tiyatalian niya. Kisa naman magpaan siya pauwi sa kanila. Baka matidik pa yan dyan mga kasinag. Naputol yung kanyang chinilas. Okay, ang ganda na mga kasinag. Mapansin nyo. Dito pa lang mga kasinag yan. Tapos na siyang palitadahan. Tapos yung kwarto, ayan, ito yung kwarto naman. Okay na yan. Tapos na po yan. May mga gamit na namin. Tapos itong kabila. Ayan. Tapos natira nating simento, 8 sakot kalahati na lang.
Bukas, ang gagawin namin mga kasinag, yung lababo. Yun naman tatrabahuhin namin bukas. Yung kusina. Kasi ito, natapos na. Salamat po ng marami sa lahat na nag-sponsor. Tatanawin ko po itong napakalaking utang na loob sa inyo. Thank you so much po talaga. Okay na mga kasinag, ang gagawin ko naman ngayon, lilinisan ko ito. Tapos magsusundo ako dun sa dalawang chikiting mga kasinag na nasa B2. Kasi si Mayra, umuwi na kahapon pa. Susunduin ko naman si Kulin tapos si Janjan.